You know, I'm a very bookish person. I'm a very academic person. I read a lot, no? But when I voted for Lenny Robredo in 2016, it was Duterte and Lenny ako. Hindi na binalabas mo sa ngilin mo naman niya. I was not... I am an anti-Marcos as a student. You know, I'm a very bookish person. I'm a very academic person. I read a lot, no? But when I voted for Lenny Robredo in 2016, it was Duterte and Lenny ako eh. Digong and Lenny ang binoto ko eh. I was campaigning for Lenny during that time, especially with Sara Duterte. Had a little lunch with Lenny, yung simple lunch na yun. Sabi ko, I think if Digong is a very strong man, we need a very soft woman beside him, no? And during that time, I recall VP Lenny said na she will not hinder any change, no? Parang kahit sino manalo, eh, support ako. Hindi ko nag-goyo naman ako ng VP Lenny doon. So alam naman natin, very against siya sa lahat ng mga inano ni Digong. So ako, I did not change my mind about the Marcoses until makaharap ko sila. I was pro-IME. Ito lang yon. I don't know President Bongbong Marcos personally, but I know Senator Aini because Boss Vic is friends with Senator Aini. Senator Aini has always been a good producer of films and music, considering Metro Pop and all. So nakikita ko kay Senator Aini, Marcos siya pero pro-industry. Yun yun. So whenever I talk to her, very bakla. No? Very sabihin niya yung gusto niya, so I like her. But I don't like her family before. But when I get to know them, no, I realize that I'm in the wrong side. No, given Sam 44, tatay ng isang kaibigan ko yung napatay doon. Tapos ang mga sinabi lang doon is parang, I don't want to dwell in the past, pero I was so disappointed with how the Aquino government handled Sam 44. You know, it just turned my heart. I don't want to say mine, but I am not closing my eyes naman to the darkness of the martial law regime, no? Pero pag tinanong nyo si Senator Aini, direct, never did I hear my father say, patayin nyo yan, pahirapan nyo yan, and all, no? And admittedly, sabi nga ni then-president, sumalangit na ang kaluluwa ni President Ramos, he was the head of the constabulary. So, he was really responsible for all of those. So, I don't want to dwell in that anymore. Pero the real reason, yung pagiging naging malapit ko sa Marcos, hindi yun ang rason. Ang naging rason ng Made in Malacanang ay eto. No, sa inyong mga vloggers ko, ibibigay ito at hindi sa kahit anong mainstream media. Ang reason kung bakit nagkaroon ng Made in Malacanang ay dahil nung kampanya ni Bongbong Marcos, I was in San Juan Mansion. February 25, the anniversary of EDSA, nagulat ako sa bahay nila sa San Juan, may mga dumadating na tao. No? At etong mga taong to ay mga dating katulong, dating driver, kamag-anak. Alam nyo kung anong sineselebrate nila sa San Juan, sa pang-araw ng EDSA? EDSA Survivor Day. No? So noong Feb 25, taon-taon, habang nagsiselebrate tayo sa Highway 54 sa EDSA, ang pamilya Marcos kasama ng Malacañang household, nakikita-kita, nag-iiyakan at inaalala nila ang nangyari sa kanila sa loob ng Malacañang. Kaya ako sabi ko, napaka-imposible. No? Napaka-imposible na hindi ko gawan ng kwento to. So pinapanood ko sila, nagyayakapan, February 25 ba? Habang nagsiselebrate tayo ng EDSA, sineselebrate nila na nakaligtas sila sa nangyari sa kanila sa loob ng Malacañang. So that is the real reason why we have Made in Malacañang. Because I talked to the families of the maids, I talk to these people. At etong katabi ko, mas marami pang kwento sa inyo na siya na lang ang makakapagbigay. Baka tayo makomatos pag nalaman natin lahat. So yan ang dahilan kung bakit may Made in Malacañang. This is the story of the people during the 72 hours, the last 72 hours of the Marcoses. So this is not about my love for the Marcoses. This is what happened. And that's it. Okay, thank you. Gusto ba tayo tapos? Last, Kayela. Kayela. Just,
sa yun ang galing yung history is chismis, di ba? At marami pang ba? It's life chismis. At dumami yung bashers pa ron. And I know also that, kung tama yung pagkakaalam ko, hindi ka rin loyalist, hindi ka Marcos loyalist na growing up. So ngayon, ano yung na-realize mo na kaibahan ng story ng mga nabasa mo sa libro habang lumalaki ka? Versus ako? Habang tumatanda. Ano yung na-realize mo kakaibahan sa mga nabasa sa libro? Libro versus doon sa mga na naging bahagi ka na itong meeting malakas? I'm not pro, I'm not anti for the both parties. Ano ba? Kasi natatanungin mo ako anong pinag-aralan ko nung high school ako, syempre makakalimutan ko naman na yan, diba? Pinapahamak nyo na naman si Ella! Mama Bash, Bash na naman! Sino pa nang ipahamak natin? Ay, pinapaabot nga pala ni Miss Rupa Gutierrez. Alam nyo naman, late na sila natapos sa showtime, may block screening pa siya. Pero ulitin daw natin to, dapat daw kasama siya. May mga prospects na po ba tayo para dun sa MOM na movie? Prospect of what? Mga artists po. Actors. Actors. Same actors, no? Kaso nga hindi nga pwede yung mga yung iba eh. Kaya tingnan natin kung magagawa natin ng pero yung mga bagong artista, we have to clear it yet. But sinabi ko na, I'm aiming for Jerome Ponce to be the young Ninoy. Yes! So, I'm very vocal in saying that because, you know, I believe in the kid and I think he'll do justice as young Ninoy. Pero pwede pa yung vlogger makaipara? Huy! Anong pag niya, may pera tayo? May 180 million. May posibilidad po ba na makasama ang mga vlogger sa Pilipino? Konti lang, pagagalitan ako ni Senator Amy, pero wala na akong pake, no? Pwede kayo makasama kasi alam nyo, kasama sa pelikula. Kasama sa part 2, yung kasal ni Irene at ni Greg. Pwede kayo maging ano doon, mga journalist. Kaso wala pang vlogging nun, ha? Hindi pwede. Siguro ano kayo mga writers ni YY. Bakit senator? Portraying the role of Ferdinand Marcos. Napakabigat din. Ano po yung masasabi ninyo na nakarelate tayo bilang Cesar Montano bilang Ferdinand Marcos? Or meron po? Ma'am Carla, mayong hapon. Liti. Sorry, liti. During that time, sa bahay, ang father ko, lawyer kasi. Ayun, Marcos was a lawyer. Mukhang bibig niya, my father was a lawyerist. Pareho kami ni Directory nun eh. Estudyante ako. Member ako ng LFS eh. Ay, ako din. Member ka rin? Yes! Lego Philippines. Kaya yung mga hindi na kulong na. Mabibilis tumakbo. Yun, so, siya yung... sa bahay, pag-sharing sa nagtatapit ko. Ay, kalaban yun, di ba? So, but, etong, nakita ko yung dito, portraying this, I learned a lot of things. Doon sa mga
yung binabalikan po yung sarili ko dati, ang dati ko pala yung ginawa ng mga wasted things, wasted time na, na at gabi doon, baal mo, eh, tapos kung nakapahapan mo nila lakad na pasarali, ang dami kong ginawang kalokohan na wala pa lang na kwenta-kwenta at nagabi tayo. Diba? So, eto, doing this. Ayong hapon, ma'am. Ayong hapon. Sabi ko, hindi ko pwedeng pagkabasa ko ng sphere. Kailangan magawa talaga ito. Kailangan dala-dala ni Direk Daniel. Magawa ito. Dahil ayaw na natin magkaroon ng mga estudyante katulad natin na, na madadali pa sa maling katuruan, maling yes. idea, at magsasayang din na maraming oras na katulad ng ginawa natin just to be an anti-administration. Yes. At wala namang pupuntahan kundi kalokohan lamang. Di ba? Marami pa silang madadamay at marami din pa masasayang na buhay. So ayaw na natin mangyari ito. So this movie is about that. It's about our future children. About our children. Hindi ito lokohan. Ito po ay katotohanan. Yes. At marami pong naniniwala dito. Dahil naniniwala po ako na marami talagang matatalinong Pilipino. Yes. Dahil kung hindi, edi sana kung konti tayo at mas marami sila. Eh mas marami tayo eh. Yes! Ano, aaminin ba natin? Mas maraming gagong Pilipino kaysa sa mas maraming matalino. Eh mas maraming bumoto dito sa totoong tao at dapat natin ano eh, ilaw natin. At yes. dapat natin supportahan eh. Yes. Diba? Eh bakit ko konti sila? Majority tayo. Bunga sila eh. O, diba? Ayaw natin magyabang, ayaw natin sa mamaliitin, pero sana magising na sila. Yun lang po. Yes. Thank you. Thank you. Thank you.